Bago natin simulan ang mga kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong Warrior members ko na sina Black Candila Files, subscribe kayo dyan, Marlon Diaz, Naifa U. Asta, Sniper Zero, Bern Limpin, Ronix Ansale, Robin Soy Ondoy Jr., Shiei Lee, at sa mga nag-renew ng badge na sina Rita Enriquez, Bien Angelo Basbano, Eva Bardadillo, Danny Siniel, Jeric San Lorenzo, King Ada, Jenjen, Congeniality Queen, Admin Kish, at kay Gerson. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang mga kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng warrior member ko na si Rita Enriquez at ng aking admin na si Kish Evangelista. Unang karanasan kay Rita. Magandang araw po, Pinuno. Ako po si Rita. Ang kwento ko po ay hango sa tunay na karanasan ko po. Maikling background po muna tungkol sa akin. Ako po ay isang call center agent sa isang BPO company dito po sa Mandaluyong City. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan ng pinapasukan ko kasi sobrang kilala na po to ng masa. Bale, 5 years and 5 months na ako dito sa ganitong trabaho. Pangalawang kumpanya na ito na pinasukan ko sa kaparehong industriya. Ang kwento ko po ay tungkol kay Junjun. Para po sa mga katulad kong call center agent, malamang pamilyar na kayo sa batang multo na ito. Maraming kwento, version, at kung ano-ano pa. Ako po kasi yung tipo ng tao, Pinuno, na naniniwala sa kasabihang to see is to believe. 3 karanasan ko po ito na nagparamdam sa akin, si Junjun. Unang karanasan, sa production floor. As usual, panggabi kami ng mga katrabaho ko. Nagkukwentuhan noon ang SME, Subject Matter Expert, at mga ka-teammates ko tungkol kay Junjun. Na kesyo, may nagtatype sa keyboard ng isa sa mga PC kapag walang tao sa floor. Hindi naman ako agad naniwala. Kakaumpisa pa lang ng shift ko ng 9 PM, kaya ayoko kaagad masira ang gabi ko. Saktong pagka-login ko sa Avaya telephone, may nag-inbound kaagad na call. At ayun na nga, nagsimula na akong sumagot ng tawag. Sa hindi inaasahan, may dumaang payat na bata sa gilid ng station ko. Halos hindi ko na maaninag ang muka pero siguro mga nasa edad 7 to 10 years old yun. Napaka-imposible namang may bata sa loob ng opisina, di ba? Ikalawang karanasan, sa training room. Makalipas ang 1 buwan matapos ang una kong encounter kay Junjun, akala ko wala na akong mararanasan pang muli. Bale, may training kami para sa susunod na line of business na papasukin namin. 1 buwan mahigit ang training. Nakatapat ako noon sa monitor ng PC at tahimik na nakikinig sa training namin kasi naka-Zoom meeting lang kami. Sa hindi inaasahan, may batang dumaan sa likod ko. Nakakapagtaka nga kasi nahagip pa rin siya ng paningin ko na mabilis ring nawala. Mabuti na lang at dala ko noon ang tumbler ko ng tubig. Uminom muna ako para mahimasmasan. Ikatlong karanasan, sa production floor ulit. Itong mga oras na to tapos na kaming mag-training.
Nagko-calls na kami para sa bagong LOB. December 30, 2020 ito nangyari. Bale, bago lang ito. Isang araw bago ang bisperas ng bagong taon. Maaga akong pumasok kasi assuming na baka mahirapan ako makasakay ng jeep papasok ng opisina. 3 sakay pa kasi ako ng jeep mula sa tinutuluyan ko dito sa may San Andres Bukid, Manila. Sa loob ng production floor, medyo madilim pa kasi. Halos kalahati ng prod nakapatay ang ilaw. May isang agent na malapit sa station ng operations manager at ako pa lang ang nasa loob ng production floor. Nung nakapwesto na ako sa station ko, malapit sa pinakadulo ng floor, medyo madilim pa yung area. Nakakarinig na ako ng mga nagtatype sa keyboard. Mga 3 minuto siguro yon. Kalmado lang ako noon at hindi ako nagpanik. Pinakiramdaman ko yung paligid ko. Tumayo ngayon ako sa upuan ko. Sabay tumingin ako sa palibot ko. Sinubukan kong hanapin yung nagtatype. Awa naman ni Lord at wala akong nakitang literal na nagtatype. Pero kakaiba pa rin talaga nung ako na mismo yung nakaranas. Nasa inyo na po kung maniniwala kayo o hindi. Basta ako, alam ko yung na-experience ko. Alam ko pong mababaw lang ito kumpara sa iba. Pero at least, aware ako sa existence ng mga espiritong katulad nila. Yun lang po, pinuno. Maraming salamat sa pagbasa ng kwento ko. Ikalawang karanasan kay Admin Kish. Ang kwentong ito ay base sa totoong buhay. Karanasan ko ito at ng aking pamilya. Taong 2018, Ternante, Cavite. Pinuno, hindi ko alam yung eksaktong lugar. Isa itong isla na parte ng Cavite base sa mga nakatira doon. Itong mga panahong ito, naghahanap kaming pamilya na magandang lugar, tahimik, hindi masyadong matao, gawa ng birthday yon ng mama ko. Hating gabi nung umalis kami ng bahay. Nakarating kami bandang 12:00 na ng madaling araw sa Cavite. Wala na halos tao nun. Naghahanap kami ng beach resort at sobra na ding dilim sa lugar. Hanggang sa may nahintuan kami na maliit na bahay. May nakalagay na beach resorts. Tapos may mga picture. Since ma-adventure yung kuya ko, panganay namin, kinatok niya ito. Maraming aso ang nagtahulan. Nasa 10 ata yun. Hanggang sa may lumabas na matandang lalaki. Sinamahan niya kami hanggang sa sakayan ng bangka. Nung una nagulat kami. Bakit tatawid pa ng isla sakay ng isang bangka? Di naman kalayuan yun. Kasi nakita namin yung isla na tahimik at mukhang wala ng tao. 3:00 ng madaling araw nung nakatawid kami sa isla na yon. Halos solo na namin yung isla. Maraming mga cottage pero wala nga masyadong nag-i-stay. Pagbaba namin sa isla, may 3 lalaki kaming nakausap. Nagtatalo kung saan kami tutuloy. Siyempre doon kami sa malaki. Kasi marami kami at kailangan mura lang kung saan kami makakatawad. Yung isang lalaki doon, nag-aalok ng mga tulugan. Kasi nga, 3:00 pa lang ng madaling araw. Yung isa naman bahay ang inaalok, pero medyo sa looban pa ng isla. Pinili namin yung nasa bungad lang ng isla. Cottage yun.
Mag-uumaga na rin naman eh. Lumipas pa ang ilang mga oras. Okay naman ang lahat. Hanggang sa mag-umaga, nagdatingan yung mga nagsuswimming mula tawid isla. Maraming tao pero hindi ganon ka-crowded. Nakapag-swimming kami, nakakain, masaya ang lahat. Pero nagbago ang ihip ng hangin nung sumapit ang 3:00 ng hapon. Nagtataka kami na nagmamadali yung mga tao na umalis papatawid doon sa isla. Pagsapit ng 4:00 ng hapon, kami na lang ang dayo sa isla. Yung mga kapatid ko, nakainom na kasi birthday. Maliban sa isa kong kuya, yung panganay, si Kuya Tuper. Hindi siya nag-inom nun kasi masama na ang pakiramdam niya pagdating pa lang doon. Tapos nung hapon, hindi kami makauwi kasi ang taas na ng lagnat niya. Nangingitim na yung ilalim ng mata niya at nananakit yung buong katawan. Nung una pinainom namin siya ng medical. 2 piraso pa nga eh. Pero walang epekto. Hanggang sa nanginig na siya. Doon sa lugar na yon, mainit yung hangin, maalinsangan, in short, lagkitin din. Wala kasing kuryente. Nag-alala kami kasi iba na yung itsura niya eh. Naghanap kami ng doktor pero walang ganun doon sa isla. Pinalapit kami ng mga taga roon sa isang albularyo. Lahat kami nakikinig sa albularyo. Siyempre, first time naming makaengkwentro ng albularyo eh. Meron mang ganun sa Bicol, mang tatawas lang. Ang sabi nung albularyo, nakagambala yung kuya ko ng mga elemento. Una ay sirena. Umami naman yung kuya ko. Umihi siya sa tabi ng dagat. Meron ding nasagi yung kuya kong elemento na hindi nakikita. Wala naman pinagawa yung albularyo pero binaon niya sa lupa yung kandila at sinabi niyang kailangan kaming makaalis sa isla bago mag 12:00. Kaso, paano kami aalis? Namimilipit yung kuya ko. Tapos dapat hindi mabasa ng dagat yung kuya ko. Kahit paa bawal lumapat sa dagat. Ultimo talsik ng dagat bawal din. Kasi mamamatay ang kuya ko kapag nangyari yun. Kapag umabot pa si kuya sa isla hanggang sa susunod na araw, lalo itong manghihina o maaari din siyang mamatay. Sinabi din nung albularyo na may nayabangan din sa kuya ko. Kaya tinapik din siya nun. At ayun na, nung sinabi ng albularyo yan, lalong namilipit sa sakit yung kuya ko. Parang sasabog ang ulo nito dahil sa sobrang sakit. Napaisip kami kung papaano nangyari yon. Wala namang kaming nakakausap na iba maliban sa tinanggihan naming lalaki nung madaling araw. Yung nag-offer ng matutuluyan. Doon din namin napansin ang isang lalaki na pabalik-balik sa cottage namin at lagi kaming kinukumusta. Mga nasa 20 to 30 years old yun. Tapos daan ng daan, tumatawa pa. Hindi naman namin siya kilala eh. Hindi rin nakikisalamuha. Kasi pinapasyat namin yon, binibigyan ng pagkain, lahat na inalok namin. Pero hindi siya lumalapit sa amin. Doon nag-umpisa ang pag-iisip namin na baka siya ang tumapik sa kuya ko. Hindi talaga siya lumalapit sa amin. Dumadaan lang, tumititig, at tila ba inoobserbahan lang kami. At nung gusto na naming umalis,
Talagang pinigilan niya kami. Ang sabi niya, gabi na. Palipasin na lang ang gabi. Kasi nga may sakit si kuya. Kaso pinilit na ng kuya ko na makaalis. Pinipilit niyang makatayo pero hindi niya talaga kaya. Kaya binuhat siya ng ibang kasamahan namin hanggang sa makasakay siya sa bangka. Yung lalaki, todo pigil pa din sa aming umalis. Pero hindi siya lumalapit. Kung ano-ano pang sinasabi nun. Huwag kaming arogante, huwag kaming kampante. Yung kuya ko, yaya na ng yaya sa aming umalis. Ayaw tumigil nung lalaki. Nilapitan naming lahat. Sabay-sabay kaming naglakad papalapit sa kanya. Hanggang sa napaatras yung lalaki at naglakad na ito papalayo sa amin. Pagkatawid namin, parang ayaw kaming paalisin doon sa isla kasi sobrang lakas ng alon. Awa naman ng Diyos, nakatawid kami ng maayos. Pinilit na naming makalayo doon. Pagtawid namin ng Kaibiyang Tunnel, naging maayos na ang pakiramdam ng kuya ko. Pinawisan na siya ng malala. Para nga siyang natuyot eh. Mula nun, ang sabi namin, kahit kailan, hindi na kami pupunta doon sa isla. Okay, opinion ko sa mga kwento, no? Doon muna tayo kay Rita Enriquez. Shout out sa lahat-lahat ng ating mga call center agents dyan na nakikinig. Lalo na kapag madaling araw, tas mag-isa sa office, nakikinig sa mga kwento natin. Alam ko yung nararamdaman nyo. Sobrang nakakatakot. Tsaka maraming salamat sa inyo, sa mga supporters nating call center agents. Mabuhay kayo. Yang kwentong Junjun na yan, napakarami ko nang narinig dyan. Iba't ibang klase nga. Tama si Rita, iba't ibang klase ng version, kwento. Pero legit talaga yung Junjun. Halos lahat ng call center company, yan yung kinukwento nila eh. Kung hindi man batang lalaki, white lady. Yan yung mga kadalasang naririnig ko sa mga kwento ng mga kapatid nating call centers. Kaya masasabi ko lang sa kwento ni Rita, sobrang naniniwala ako dyan. Tsaka legit talaga yan si Junjun. Salamat sa kwento mo. At yun dito naman tayo kay Kish Evangelista, dun sa may isla ng Cavite. Bigyan ko lang kayo ng hint, no? Yung isla na sinasabi ni Kish, malapit to sa Kaibiyang Tunnel. Hanapin nyo lang kung saan dun. Kasi hindi ko pwedeng banggitin yung pangalan ng mismong isla. Kasi resort siya. Baka mamaya mayari tayo, matulad tayo kay Doc Adam eh. Alam niyo yan, yung Glutalipo. Diba? Kaya hindi ko siya pwedeng banggitin. Hindi na ako magbibigay ng sobrang opinion sa kwento ni Kish. Kasi meron siyang mga pictures na sinend sa akin na magpapatunay na legit yung kwento niya. Kaya, kayo na lang ang bahalang humusga. Panoorin nyo hanggang sa dulo ng video para makita nyo yung mga ebidensya niya. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.